Good day to all our subscribers and to all the netizens around the globe. Okay, so ang nakikita nyo ay isang flat iron. Isang latest brand ng Philips na flat iron. So let's see what we can do to save this thing and to make it work again. Watch it and learn. Okay, so ito yung ating flat iron Philips brand. So isi-save natin tong flat iron na to. So una, lilinisin muna natin. Tanggalin ng mga libag-libag. Kasi pinabayaan na tong flat iron na to. So sa video na to, makikita nyo kung paano i-dismantle at kung paano i-check ang kanyang heater kung working pa ba, and i-actual test natin yung kanyang function kung working pa ba lahat, kung nagka-cut off ba pagka mainit na. So, yan ang una nating ginawa. Tinanggal natin ng screw, then tinanggal ang kanyang takip. So, kakalasin natin ito para malaman natin kung okay pa ang kanyang heater. So, yun yung nagpapainit sa ating flat iron. At saka yung kanyang lagayan ng tubig kung wala pa bang leak or kung working pa ba. So, proceed na tayo. Ilagay natin ang ating tester sa times 1 or sa continuity test. Sa paraang ito, dito natin malalaman kung buo pa ba ang ating heater and kung grounded. So, una, check natin yung dalawang end ng ating heater. So, ayan. So, buo siya. Ibig sabihin, okay pa ang heater. Pero after ninyong ma-check ang kanyang heater, sunod naman, actual test din nyo ang kanyang pinaka-cord. Yan, so buksan ang end ng inyong mga cord kasi pinutol ito. Gawa nga ng itinapon na nga lang itong flat iron na to. So ang ginawa natin dito, isi-save pa natin. So i-splice lang ang end ng ating cord, then same procedure, gamitan din ng continuity test para ma-check kung working ang kanyang switch or yung kanyang overload. Yan, i-check, ilagay lang ang ating test probe sa both end ng ating cord, then pihitin ang kanyang rotary switch. Yan, so may pointer naman yan. Ayan, so nag-on siya, meaning working ang kanyang overload or yung kanyang switch. Alright. So next guys, after nating malaman kung okay ng ating switch, ito na yung time para
i-check naman natin ang kanyang body ground. So kailangan hindi ito grounded. Pag grounded, huwag nyo nang ituloy ang inyong ginagawa kasi mahal ang heater ng ganitong mga plancha. It's better na lang na bumili ng bago. So once na na-check ninyo ang inyong flat iron na defective na ang kanyang heater, it's better na dispose na ang ating flat iron. Gawa ng almost half ang kanyang price pagka binili natin ito. So ang nakikita nyo guys, i-actual test natin ito using 220 volts. So ito yung ating ginagamit, 220 volts. Yan, before na mag-actual test, make sure na okay pa ang ating heater. So ang ginagawa natin, chine-check natin kung may grounded na ba ang ating heater. So far, makikita nyo okay pa naman. So pwede na tayong mag-actual test. Ayan, so hindi naman siya grounded. So next, yan yung ating actual testing. Isasaksak siya, then i-on. So may light indicator yan. Tapos ang gagawin ninyo, kakapain ninyo ang kanyang yan yung kanyang heater. So pag okay na, pag iinit yan, so meaning working ang ating unit. So ayan siya guys, umiinit naman ang ating flat iron. Okay, next guys, kailangan natin itong i-leak test. Lagyan natin ng tubig para malaman natin kung may leak ba ang ating flat iron. Kasi pag may leak ito, too risky na siya. So hindi na siya pwedeng gamitin. So far, makikita ninyo wala namang tagas ang ating flat iron. So next natin gagawin, i-dismantle natin lahat ng parts nito at one by one kalasin natin, tapos hugasan muna natin ang kanyang mga parts except yung kanyang heater or the electrical parts. Only yung mga covers, knobs, holders, pwera yung kanyang heater. So disassemble na tayo.
Okay, so hugasan muna natin ang kanyang mga accessories. Few moments later. After natin mahugasan, reassemble natin ulit ang kanyang mga parts. So, tandaan lamang na kapag ka nag-assemble, make sure na may babalik lahat ang parts nito. So that's how we assemble our flat iron. Make sure lang na naibalik ng tama ang ating mga parts. Then, after nating ma-assemble, i-actual test natin ulit. So, ang type ng flat iron na to ay nilalagyan ng tubig. So make sure na walang leak ang ating flat iron bago ito gamitin. So ayan, so power on, then let us use a piece of cloth para malaman nating working na ba talaga. And then kapain din ang plate ng ating flat iron kung umiinit na ito. Then i-observe nyo rin yung ilaw na yon, kailangan nagka-cut off while using it para hindi nag-overheat ang ating flat iron. Ayan siya. So again guys, ito ang paraan ng pag-disassemble ng ating flat iron and kung paano mag-check ng kanyang heater. Thank you for watching. Mabuhay po tayong lahat.